Caramawan, kilala bilang paraiso ng mga isla sa Bicol. Hindi lang dahil sa dami ng pwedeng puntahan, kundi dahil sa kakaibang ganda ng bawat isa. Mula sa malalawak na sandbar, matataas na limestone cliffs, hanggang sa mga sikretong lagoon na tila may tinatagong kwento. At sa video na to, itutuloy natin ang pag-i-explore sa iba pang spot dito sa Caramawan. Yan, sa mga nagpipicture na yan, sa likod niyan. Handa ka na ba? Tara! Okay, nandito na tayo sa unang stop na ayon sa pagkakadinig ko ay ang tinatawag nilang Bugtong Beach. Pero honestly, hindi rin ako sigurado kung ito nga ba talaga ang pangalan nito. Kasi nung chinek ko sa Google Maps, walang label dito. Ang naging clue ko lang, ang naaalala ko, ay malapit ito sa Mandawi Sandbar. Kaya nung sinilip ko sa mapa, ayun, tumugma naman ang itsura. May sandbar din sana sa malapit, kaso hindi na namin inabutan dahil umangat na yung tubig. Napadpad kami dito dahil naghanap ng alternative spot ang guide namin, kasi hindi kami makakapunta sa Cotivos Island at Ginahoan Lighthouse. Pero ang kapalit, ito, isang raw at untouched na lugar. At grabe, napaka-solid. I mean, liquid. Narating na nga natin ang Mandawi Sandbar. At sa bungad nito, mapapansin nyo agad ang mga cottages dito, na kung saan pwede mag-stay ng mas matagal ang mga turista. Perfect spot siya para mag-lunch, kasi may mga lokal dito na nag-aalok ng seafood na pwede mong ipaluto mismo. May mabibili ding mga drinks tulad ng fresh buko, kaya super refreshing habang nakaupo ka lang at tanaw ang dagat. Dito na tayo sa Mandawi Sandbar. Ang kami pakalawak.
Sobrang lawak talaga ng sandbar dito. Kapag low tide, parang walang katapusan ng mga puting buhangin na pwede mong lakaran. Sa drone view, may kita nyo rin na sa paligid, may mga mangroves na nagsisilbing natural na proteksyon ng isla laban sa mga malalakas na alon at bagyo. Isa pa sa interesting na makikita dito, yung mga seaweed farms. Isa itong malaking source ng kabuhayan ng mga taga rito. Sa kabilang banda, kita rin dito yung isang maliit na bayan malapit sa Manlawi. Ang galing isipin na may simpleng komunidad na nabubuhay dito sa paligid ng napakagandang sandbar na ito. Kaya kung naghahanap kayo ng kakaibang beach experience, hindi lang basta sa dagat at buhangin, kundi may kasamang adventure at local culture, Manlawi Sandbar is definitely worth the trip. Bundok, tapos sandbar. Dito rin, may pwede din maligo doon. Paliguan. Tapos may floating cottage. Ganda ng Karamoa.
Pagkatapos ng ilang isla, nakarating na rin kami sa Sabitang Laya. So, tinanong survivor. Kilala ito bilang isa sa pinakamalapad na beach sa Caramoan. Isang lugar na parang ginawa para sa mga mahilig maglakad sa buhangin at magpahinga sa ilalim ng araw. Pero dito kami sa kabilang banda dumaong dahil sa likod ng batong yan, makikita ang lokasyon ng Survivor Caramoan Israel Edition. Yan, sa mga nagpipicture na yan, sa likod niyan, dyan na nagsushooting. So hanggang dyan lang yung boundary. Bawal pumasok at bawal din magpalipad ng drone kapag may shooting. Kaya tamang tambay mode na lang muna kami rito. Sakto rin kasi tirik na yung araw. Hindi nga lang tayo makapagpalipad ng drone kasi bawal. At doon sa likod ko, sa likod niyan, andyan sila nagsushoot ngayon. So hindi rin tayo makapunta dahil nagsushooting at may palaro. Pero maganda pa rin naman dito. Oh, oo naman. Oh, napakasolid. Ayan. Kita nyo yung magandang shore. Sa yung bangka namin.